o kanang iti politiko, ket nagbali na kultura, nagpanuray, ket dulaw. Anya garamiden, tapno maator, daytoy akasasaad. Sa ako, ket pati talaga ko, that all out. Dahil sila di plataforma tayo maghapon at trabaho sa tao. It is saying ako na if you give a fish for if you give a fish to man, he will eat for a day. And no sorwang suna fish every day suna mga. So maghapon din nga saying ako sa narigat peten daw na natawag ang may pagbalinan na subi-subi na inal daw. Sika ito may lay marigatan. So dito yung ako, may na plataforma, magsakol, may klase trabaho, kami katao ito yung probinsya. As ko na ni Apo Ryan ako, kinpunakmet, hindi 2007 nga nakapirak dito eh. Di eksaktong yung mga pilikin. Give a child a fish, he eats for a day. Teach the child to eat a fish, he eats for a lifetime. Nagpata kami kinapukayan din ng tema. So nasa kitman, tirinay, modag katok di balay. Lukas nung pinangay ayaw mi, na aglalo ni pinagpipili, adut apo, itumawat. May bagat, umuna, may pari. Nagsakit, ibagang may pari. Pakita magbibigat na. Yan, tirinay apo, deto'y prinsipyo pagtatagaran tayo. Gusto mo masapol, empowerment. Gusto mo masapol, emancipation. Gusto mo masapol, itedipudno kung sakto, infrastruktura na makatulong. Ang natigidin project apo ang cosmetic ko nada. Ang pagwapo points, mga malakas kayo. I will give where credit is due. I will itetukin ulitin ko sa ating batarina yung programa na Big Banawang Pump in the Philippine Science High School. Digidin ang klase di proyekto, narigat na ramiden, narigat ng planuin, hanga nalaka ako, it takes years. Abasa ka high school, 4 years, tapos termino mo. Agarami ka construction to BPIP, ang penalpas, kasi tayo tayo. Ngayon, lumalpas na. Lumakita yung tibong at inagbasa ni Jai, lumalpas na irigasyon, maring rayo. Differential. Doon sa